Hello mga ka-Zero! Welcome sa aming channel. Sa videong ito ay magluluto tayo ng pork liempo. Ang una nating gagawin ay ang pag-marinate sa ating pork. Ilagay muna natin ang karne ng baboy sa ating mixing bowl at ilagay ang mga sumusunod. Una, ang soy sauce. Tapos, ang vinegar or suka. Banana ketchup. Calamansi juice. Asin, paminta, bawang, sibuyas, at syempre, ang ating special ingredient, ang Coke. Gagamit tayo ng Coke para maging medyo matamis ang ating pork liempo. Haluin lang nating mabuti at siguraduhin nakababad ng maayos ang karning baboy. Pagkatapos nating mahalo ang karning baboy at ang marinade, tatakpan natin siya ng cling wrap. Siguraduhin maayos ang pagkabalot natin ng cling wrap para mapanatiling fresh ang ating mixture. Pagkatapos, hahayaan lang natin ito sa ref overnight para mas ma-absorb niya yung flavor ng ginawa nating marinade. Pero kung nagmamadali kayo, kahit 3 to 4 hours lang ay okay na. Ayan, isi-secure lang natin yung gilid niya. Ito at ready na ang ating mixture.
ilalagay na natin siya sa ref. Kaya stay tuned mga ka-zero, a-update namin kayo later. Ito naman ang ingredients para sa ating basting. Sa paggawa ng basting, ang gagawin lang natin ay paghahaluin ang mga sangkap na nakita nyo kanina. Ipapahid lang natin ito sa ating pork liempo habang ito ay iniihaw. Pwede rin na yung marinade na ginamit natin kanina ang siyang gagamitin din natin as basting. Makakatulong ito para hindi maging dry ang ating liempo. Instead, magiging juicy at mas malasa pa ito. Ayan, hahaluin lang natin siya ng mabuti. Sisimulan na natin ang pag-ihaw ng ating pork liempo. Pagkatapos natin itong malagay, pahiran na natin ito agad ng ating ginawang basting. Or pwede rin yung marinade niya mismo. Since kakasimula lang natin mag-ihaw at medyo malakas pa ang baga ng uling, siguraduhing bantayan ito ng mabuti para hindi ito masunog. Ayan, papahiran na natin siya ngayon ng ating ginawang basting. Hanggat maaari, i-flip ito agad para maging patas ang pagkaluto nito. Sisimulan na natin ang flip ng ating pork liempo. Pagkatapos nito ay papahiran na natin siya ulit ng ating basting. Uulitin lang natin ang proseso na ito hanggang sa tuluyan na siyang maluto.
Eto na ang ating pork liempo mga ka-zero. Kung nagustuhan nyo ang video ito, huwag kalimutang mag-like at i-share ito para makita rin ng iba. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aming channel, pindutin lang ang subscribe button at i-click ang notification bell para ma-update kayo sa tuwing mag-a-upload kami ng bagong videos. Thank you for watching!